What's up everyone? Welcome back to our channel, and today it's another day, another vlog, another episode, another kalakuhan, kagaguhan, katrantaduhan na naman ang gagawin natin ngayong araw. And today, today we will gonna celebrate something. Happy 45 subscriber! My birdie is my best friend. De, joke lang. Magbabike talaga tayo ngayon, pero totoo yung 45 subscribers na tayo. Yes, ngayon magbabike tayo dito sa may likod ng Festival Mall, Alabang. So yes. So yung rentahan ng bike nandoon. Hindi ko alam kung kita siya sa camera, pero nandiyan lang talaga siya. And tara. May mga nagbabike na tayo nakikita. Where are we going? Where are we going? To the buggy! Bakit gano'n? There's a frog. A dead frog. So yung mga bikes dito, ranging from small bikes, mga ganun. And then may mga tri-wheel sa mga hindi marunong magbalance eh. Yung mga tri-wheel bikes dito. Go-kart. Ano tawag doon kuya? Go-kart. Ah, yun, go-kart daw, go-kart. Car. Pag may kaangkas kang girlfriend. Ito mga 80 lang yan. 80 pesos. Yung mga maliliit kuya, magkano yung ganun yung mga maliliit? Doon para sa bike. 80 lang yan. 80 hanggang dito kuya, 80. Hindi. Mountain bike. 80. 100. 100. Yung maliit po. Bike. Yung pinakamaliit pambata na yun. Ah, maliit. Yung mga magkano Ito yung 150. 150. Brand new. Sige, ito sa akin kuya, 150. Pwede ba ipang trail to kuya? Hindi pwede. Dito na. Ah, sige, dito lang. Sige. Ikaw, ano sa'yo? Bukan mo muna. Yun sa'yo? Mawara kong Maria ko. Ano? Ay! Sige. Ito na. So, ito na po, renta na po kami. Hindi ba siya masakit? Pwede. Kaya mo ba? Okay, go. Ikaw una. I've got sunshine on a cloudy day. When it's cold out. So, hi guys! Ito, nagbabike na kami. Yung akin, ito yan. Tag 100. Yung kanya, tag 150. Purita lang po kasi talaga ako eh. Ngayon, paano kami nakakapag-video? Well, ako yung nagwa one hand. And yung brakes nandito sa kabila. Hindi ako nagpe-pedal. Yung brakes wala na sa kabila. Ang fail, no? Saan? Hindi agad kumakagat pag pababa. Nasama ko na naman sa boobs ko. Hili ko siya. Tara, sunod. One hand. So guys, sa mga hindi nakakaalam, bukod isa nga pala sa pinagkakaabalaan at kinababaliwan ko is yung pagbabike. Kaya buti na lang malayo siya, hindi niya narinig yung sinabi ko.
right there. Inuunahan niya ako. Masabi siya, nagmamaraw. There's a car. So dito yung Filinvest Trail, guys. Hindi ko alam ba't sarado siya ngayon, but on a daily basis, bukas naman siya. Yan, meron kasing parang bike trail ngayon dito. Nito siya, guys. Andun si Sofia, guys. Iwanan natin siya, guys. Tingnan natin kung makahabol si Sofia. Ah, puta. Inay, nakahabol tayo na na. Ayun, merong pa-contest si Mayor dito. Excuse me. So guys, merong bike race dito. Kaya medyo nakasarado tong likod ng festival, pero oh, may mga bike trail dito. Dogo. So yun nga guys, try ko pumasok sa loob ng Filinvest Trail kung makapasok ako dito. Pero may mga nakabarikada kasi, so kaya I'm not quite sure kung makakapasok ako or hindi. Ayun, yung mga nakaharang. Tanong natin. Tanong Maria ko? Tanong Maria ko? Aray! So guys, kung pupunta kayo dito, I would suggest pumunta kayo ng medyo hapon na, like 4 or 5, para yung araw hindi na masakit sa balat. Kung magbabay kayo dito ng mga around alas 12, good luck. Tusta kayo nun. So ayun nga, punta kayo ng mga around 4 or 5. Gusto ko mag-trail, kaso bawal. Hinarang ako nung papasok ako sa trail. Saan si Sophia? Saan si Sophia? Antayin natin. Ox! Masakit na siya. Oo, may nagbabike ko na bata. So bawal daw talaga pumasok kasi may event. Pero dahil nga matigas yung ulo ko, pasok ako. Papasok ako. Punta tayo doon. Actually guys, sa gilid pala tayo. So kung umakyat din sa taas, tingnan natin kung kaya natin umakyat. Yun! Yun! Putang ina.
So guys, may na-realize ako, mahirap pala mag-trail biking ng isang kamay lang yung gamit mo. Andun si Sophie. Andun si Sophia. Biking. Tingnan natin si Sophia, guys. Tulak. Ito ang pangat suspension ng bike na to. So, naman. So guys, for 100 or 150 pesos, mararanasan nyo ulit maging bata. Ako nang iiwan? Ikaw ngayon nang iwan kanina eh. Ako na ako iniwan kanina ba nagbabike. Ako sa best ako tayo. Sakot na ng Maria ko. Sakot na ng Maria ko. Sakot na ng Maria ko. Bike ka ba? Bike ka sakali. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa. Makita kang muli. Bike, di ba? Bike ka sakali. Tumawa ka naman. Di ba nakakatawa yun? Ay, may isa pa akong hugot. Ano? Race ka ba? Bakit? Sarap mo kasing harasin eh. Lang dalawa, tayo na lang magsama. Harasin. Race. A few moments later. Napunit! Wala akong leggings. Ba't napunit? Sabi sa'yo, masakit sa Maria ko. Hindi ako kontrolaran. Wala na, bilang mo ako leggings, punit siya oh. Tingin nga ulit. Ayan nga, napunit! Patingin! Ay, wag kang bastos ha! Boom. Napunit. Punit ba yung pat ko? Ha? Patingin. Hindi naman, wala naman. Wala naman. Punit din yung kabila! So kabilaan. Napunit. Dalawang napunit. Guys, dalawa yung napunit sa akin ngayon. Wala, napunit talaga siya. Bukaka ko dun sa napunit. Go, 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 push. Kaya, Guys, okay, buka ka ng buka ka. Ang sakit talaga, oh. sabi ko na eh, I feel something fishy. I feel something fishy. Napunit siya, Briggs. May shorts ka ba dyan? Wala. Tiramin mo brief ko. Ano yung brief mo? Baka makita. Magkukumit. Guys, sige para sa... mag-subscribe kayo ah. Napunit leggings ko na. Uy, punit leggings ko ano na. Tutuloy pa ba tayo? Punit na eh. Baka lalong mapunit yan. Di ka makauwi. Maglalakad na lang ako. Sige, tas uwi na ako diretso. Hala siya! Punit. Hala, kabilaan talaga siya. Ha? Baka mabuto sa puwet. Halata ba? Hmm? Halata ba? Hindi naman. Huwag ka lang bubuka ka. Eh, paano sa jeep? Cross legs ka. Hi po kayo sa vlog. Hi po kayo sa vlog. Joke lang. Guys. Ano ko na sama ng loob ko. Pumunta ako dito virgin yung leggings ko. Uuwi akong butas. Dalawa. Wala na. Butas na leggings ko. Tuloy. Game, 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 game. Dito tayo. Sa daang malubak. I can see your breath. I can see your breath. It's colored blue. Nice bamba. Doon tayo, doon tayo. Konting ano na lang. Uy, saan tayo pa dito? Paano tayo tatawid? Ah, ikot, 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 ikot. Dito tayo. So
So ayun na naman po siya. Nagmamarunong na naman si Sofia. Isang babaeng nagmamarunong. Baboy. So dito guys, walang tao. Solong-solo nyo. Uy, putang ina, may naglalandian sa dulo. Kita nyo yan? May naglalandian, oh. Isa pa dito, nakita nyo yun? Balikan natin yung dalawa dun. Pwede ba tayo dito? Sige, dito tayo. Ayun, oh, may naglalandian dun, oh. Kita nyo yun? Medyo padilim na. And I think kailangan na namin ibalik tong bike. Dito tayo sa dulo. So guys, that wraps up our today's vlog. Obviously, you didn't learn something in today's vlog, but that's okay. So, bye! My